Namasyal ako sa kabundukan ng Puerto Azul, sumasagap ng sariwang hangit, sinag ng araw. Sa paglilibot ko, may nakasalubong ako, isang ahas gubat na kasing laki ng braso ko. Ngunit hindi ako natatakot kung mga ahas lang ng kagubatan. Batuhin mo lang o kaya'y hampasin sila. Tatakbo, lalayun at magtatago pa. Kakaiba ang nangyayari sa ating lungsod, nakakalat lang sa paligid, mas makamandag na ahas. Ito'y isang karanasan ng isang kaibigan. Kumupkup siya't nagpakain sa kanyang mga palad, at nagbigay pa siya ng pag-asa para sila'y guminhawa. Sinuklian lang nila ito ng hindi maganda. Sila'y nag-asal hayop tulad ng isang ahas. Oh, ahas, ahas sa syudad, mas makamandag ikumpara sa ahas gubat. Ahas, ahas sa syudad, hindi marunong lumingon, walang utang na loob. Ahas sa syudad. Kung titingnan mo siya, ay kay amo ng mukha niya. Hindi mo lang alam pala, ika'y tutuklawin na niya. Kung siya'y kaharap mo, ay kay tamis ng dila niya. Ngunit sa pagtalikod mo, ika'y iintrigahin na. Kaya pakinggan mo itong paalaala, para wag na muli pang madisgrasya. Tingnan mabuti bago ka magpasya, baka makukup mo'y ahas lang ng syudad.